Pag-usapan natin. Pag-usapan natin. Ay malayo. Ay mayalo. Ay mayayo. Mayalo. Mayalo. Sang. Malayo. Mayalo. Magandang araw mga bata. Ako si Gianna. Ang ayong araw, pag-usapan natin ang wastong pag-alaga sa ating katawan. Simulaan natin. Mga bata, bakit ang ilangan nating alagaan ang ating katawan para tayo ay maging manglusog at malayo sa sakit? Amazing! Narito ang mga paraan. Number 1, maligo araw-araw para laging malinis ang ating katawan. Number 2, gupitin ang mga kuko para hindi pumasok ang mga dumi dito. Number 3, palaging maghugas ang mga kamay bago at pagkatapos kumain. Number 4, kumain ng mga masustansyang pagkain. Number 5, uminom ng maraming tubig. Number 6, uminom ng vitamina para makaiwas sa sakit. Number 7, pagsipilyo ng ngipin 3 beses kada araw, lalo na kapatapos kumain. Number 8, mag-ehersisyo araw-araw para maging malakas ang ating katawan. Number 9, matulog sa tamang oras para ang ating katawan ay magkabawi ng lakas. Mga bata, tandaan, ang ating katawan ay mahalagang regalo mula sa Diyos. Kaya dapat natin itong alagaan. Hanggang sa muli, paalam! And that's it for our episode today. And join me again next time for more. If you learned something from this video, please don't forget to like and to subscribe to our channel. Thanks for watching, guys. Bye!